baba. Ha? Ito naman sa baba. Uga? Ito magkasama sa takot pa sana. Ang ibang kapatid na. Ano? Times 30. 300. Ano? 100. Okay. 9,600. Yan. Ano? Pinawasan nila sila. Kapag para sa kayo nila. Tumakot nila. Bawas.
Tiburan po. Iya. Tungo sa kalibre ay niya. Barangay luwak na ka. Eh, siya mga patol dyan, pre. Aram niya. Hindi pa rin siya.
may ano na. Kung din, may marinig kayo magkakasin. Pagpugan niya nga isang bandok, magkakalaman. Ikakayaan. Pinabot siya sa kuya. Kaya namin ito. Eh. Aman. Kulang. Lupa.
pa. Ito, ito nga. Thank you.